magandang laban niyan, no? Iyon, no? Iyon, no? Mga kagamba, magandang araw sa inyo lahat. Andito, mayroon na naman dumayo dito sa akin. Naghahanap ng gulo to eh. Titingnan natin kung kayang hanggang saan yung tapang nito. Ha? Gulo ng gagamba, hindi gulo ng tao, mga gagamba. Away gagamba, laban ng gagamba. Alam naman namin sinusubaybayan nyo yan kahit paano. Nung araw na wala pang YouTube, nagpapakahirap tayo nagpalaban sa walis tingting, hahanap tayo ng ilalaban natin. Pero ngayon mga kagamba, isang pindot lang, nasa YouTube na. Andali, may load ka lang. Makakapanood ka ng magagandang laban ng gagamba. Yun lamang po ang layunin po ng mga YouTube na ganitong contents ng gagamba, ang maibalik yung kultura ng gagamba sa ating lipunan mga kagamba. Yung laro ng gagamba, hindi puro gadget lang. At least ito gadget din, pero nandun tayo sa kulturang kinagisnan natin. So, yun lang po mga ipapakilala natin yung mga panauhin natin dito. Number 1 na dyan si Happy Man. Ako ba? Ayan. Si Idol Choy, yung subscriber natin na masugid natin taga-subaybay araw-araw. Parang si Junior Mendoza. Madaling araw pa lang, pinapanood na yung mga upload ni Gagambino. Ito naman si Viral Spider na po pala. Viral Spider. Yun. Kasi akala ko si Ralph Recto eh. Hindi naman si Ako Nato si eh. Recto. Yun ang si Recto. Siya po si Recto. Happy Man. Pwede ito ba yan, Recto? Ito naman si Ricta. Nurumikta na rito sa akin. Para mura daw gagamba. Okay, so ngayon mga gamba. Siyempre, alam na natin na gagamba pa rin ang laban natin dito. Para mapakita sa inyo lahat, mga laro ng gagamba araw-araw. Sa lahat ng oras, sa lahat ng minuto. Mapapanood nyo ito sa aming YouTube channel. Number 1 na dyan si Tatay Mindo. Lagi nagpapakita ng iba't ibang klase at uri ng gagamba. Binubusisi at tinuusisa. Yun po. So, ito, nagpapakita na ito. Ano ba pinapakita mo? Ay, gagamba. Gagamba po, gagamba po. Gagamba pinapakita. Magsalita ka naman para kang So, pipi. po. Ka magalit. Pagalitan. Magalitan ko eh. Andito po kami. Ito lalaban Ayan, po kay so, Master. Yan mga kagamba yung kay Ralph. Mga kabay Ito Ralph. po. Kabay Ralph. Ang tawag dyan. Baka makalimutan nyo. Baka viral. Viral po. Oo. Spider. Ito akin. Kagaling lang sa tulog ito. Puyat kagabi. Para si kay Tatay Mindo. So, ako nangahawak kasi Opo. sa akin naman contents to eh. Tsaka dayo lang to. Ako nangahawak para madaya natin. Joke lang. Andiyan si Happy Man sa likod. Baka marinig eh. Ano yun? Ayan o, narinig o. Sige, mga kagamba, tirahin na natin to. Ipalaban na natin to, baka sakaling magandang labanan. Ayan, yan ang gusto lang namin eh, magandang laban niyan, no? Iyon, no? Iyon, no? Iyon, no? Uy. Oh, Laglag. amin eh, magandang laban niyan. Kanino ba yung nalaglag? Sa akin. Ay, sa iba. Mabuti kinilala kay mga Happy Man, minsan ninaangkin eh. So, yun po. Ayan. Isa pa. Oh, Mhm. ba? Ano sa inyo natin? Ayan mga kagamba. Ayun, nanghina na yung akin mga kagamba. Mukhang nakatisan. Tignan natin kung magkakabaliktad ba sitwasyon. Mukhang hinabol na yung akin. Ayun, inuubusan po ng sapot. Inuubos na yung ayan. Harapin mo. Oh, Ayun lang. dumubli sapot ng akin. Mukhang ninervyos. Mukhang magkakabaliktad yata. Nalaglag yung kanya kanina. Pero yung akin ang yung akin ang nanghina, oh. Napalaray siya, oh. Mga kagamba, oh. Tingnan natin pag naghaharapan ulit. May naman yung nagatas. Ayun. Ayan po. Ayun. Nako. Unang sa gatas. Sino nalaglag? Yung... Yung sa akin. Opo.
Pagbalik na rin mo, para sa kanya. Oo, pwede rin. Oh! Yup. Wala, master, hindi mo pinainom ng gatas yan. Hindi, kunti lang. Yun. Wala, natalo yung kay Master Mindo. Kanina, nananalo siya. Dinaya yata ako. Ano ba, Happy Man? Ano bang nangyari? Actually, hindi ka dinaya, master. Ah, Talagang magaling lang gagamba ni... ako pa ng daya. Iyon, oh. Iyon, oh. Yan, oh. Yan, oh. Mga labanan ng mga gagamba, mga kagamba, oh. Yan, nadali ang puwit niya. Di Master, naman- kanino binibilutan? Tanong ko lang. Ah? Kanino binibilutan? Mukhang yung akin yata. Oo. Gagamba ni... Ako pa ng daya. Kaya tatamin to. Kanina nakauna na yung akin. Biglang nang hina, ewan ko. Mukha yatang nilaso ni Happy Man to eh. Ah, ayan oh, mga kagagamba oh. Umamin ka na, sa'yo magaling yung gagamba ni ano. Ikaw ba, ikaw pumili? Ikaw na. Hindi, siya. Kala ko pagka magaling ikaw na pumili. Tinalo niya rin yung gagamba Ayan. ko. Ay, ganon? Oo, Oh, naka 2 wins na po yan. Ah? Tinalo po Hindi niyo namin kay tinatanong. Suplado. Ayan. Ganyan ba yung pag natalo? Ay, ganun ba yun? Suplado? Hindi naman. Pag nagtatanong lang. Kala. Sabi, ba't di ka sumasagot sa cellphone? Ba't ano ba tanong mo? Barado. Ganun yun, oh. Ayan, oh, kita nyo, dinali sa labasan ng ano to, ng ipot. Natumbong yung ating gagamba, mga kagagamba. Ayan na mga kagamba. Ang ganda ng laban na to. Ayan, talagang maaaliw kayo dito. Medyo pa natin konti. Yan, para hindi nakahihilo. May nahihilo daw eh. Ayan. Sabi, ayun, ganda. Iyan, mga kagagamba. Talagang binilot ng atin, gininaw na. Ayan. So, kinumutan. Ba't malamig ba? Berman na kasi. Berman na kasi mga kagagamba. So yan mga kagagamba, ang magandang contest. Ang gusto ko laging, pagka nagpalaban, nabibilutan lagi. Yun ang gusto kong laban. Bata pa lang ako, yan na gusto kong laban. Yung pag kumagat, balian walis tingting. Pag sumipa, talsik ako. Yun ang mga gandang laban. Oo. Eh, yung ganyang laban, yung binibilutan sa'yo, gusto mo rin yan? Gusto ko rin. Ang tayo mong tanong, Happy Man. Pinapaliwanag ko na, hindi ko na nga binanggit, babanggitin pa. Nangaano ka eh. Nagtatanong lang ako, master. Huwag kayo maniwala doon, si Raulo yun. So, ayan mga kagamba. Ano, isa pa? Isa pa po. Ba? Huwag mong sigawan, natalo ka lang eh. Lakas ng loob, isa pa. Ayan. Tago mo na yan para mabusog na yung gagamba mo. Lubos-lubosin mo na. Master, sino nanalo? Ha? Sino nanalo? Yung gagamba niya. Ay, nako. Alam mo ko ilang talo ng gagamba ko? Kahit pinakain ko na, 5 beses yung natalo. Oo, ilang beses mong tinalo yun, pinakain ko lang ng gatas, kaya lumakas eh. Ibig sabihin, tinalo ng gagamba ko yun? Tinalo mo na ng gagamba mo yun. 2 linggo na sa akin yun eh. Ibig sabihin, magagaling gagamba ko. Hindi naman. Sinasadya ko lang matalo. Kaya, Pakain natin nilalaman mo sa akin eh. Pakain. mapakain na lang itong mga gagamba ko kasi pinakain ko ng gatas to kanina. Pinakain, pinainom. Pwede rin ipainom yun eh. Pwede rin pakain. Ano tingnan natin. Medyo mo maliit na nakain ko. Hanap na tayo ng mas magaling dito mga gagamba. Ako kung alin na lang yung gagambang naan dyan, kay maliit, kay malaki. Malaki nilalabas mo. Tira. Wala. Mapipilitan tayong bitin. Walang ganun. Oo. Yung Wala na raw siyang maliit eh. tamang laban, master. Ito, ipipilit lang natin to. Nagbibenta ka ng gagamba, dami mong gagamba dyan. Hindi kasi doon mo makikita kay maliit, kay malaki yung gagamba mo kung talagang magaling. Ito mga kagamba, ito yung akin. Ayan, medyo namumula na dilaw. Ayan, nagpururot pa, Ayan, namumula-mula siya. Gagambang sorghum. Ayan. Asan na yung steak? Ayan po. Ako nahawag mga para madaya natin to. Po. Ayan, patalikuran natin kaagad. Ayan Ayan na mga gamba, tignan mabuti. Wala, laglag kaagad yung akin. Huwag mo isigaw, nalalaglag pala sa'yo eh. Yung sigaw ka ng sigaw eh. Maiksi talaga pata nung akin. Hindi, match lang. Ang layo. Masama ng paningin ni Happy Man. Kita mo naman. Muntik na nalaglag yung Pag kanya. nanalo, sasabihin mo. Muntik na nalaglag yung kanya. Muntik pa lang yung akin pa rin nalaglag. Tingnan mabuti mga kagamba, medyo Wala na, ayaw na sa'yo. hindi na makaakyat, Ayaw na sa'yo. Ayaw na kaagad. Isang ano pa lang, isang salpukan pa lang ayaw na. Nanghihina kaagad,
Oh, mukhang hihiwalay na yung tiyan niya sa ulo niya. Oh. Oh, nabinom agad. Saan ba siya nakagat? Tanungin mo nga, Happy Man, saan siya nakagat? Wala pa. Ayan, oh, kita mo. Oo nga. Wala na. May katis sa ano, sa may... Oo. Lagi yan. Oo. LBC na to. Oh. Wala, oh. Ayaw na gumalaw, oh. Ano lang, isapot kasi, inahin nila isapot eh. Ako. Lumiksi yung akin. Alam niya may kalaban. Alam niya may kalaban, lumiksi siya. Patalikuran na lang natin. Kunting daya. Sige po. Ayun na. Ayun. Yun. Talis. Gusto ko mabilot para masaktan din yung kanya. Oh, makakurot man lang ng isa ito, okay na eh. Wala na yan. Ha? Andyan nga, nakikita mo, wala. Ayan o. Kitang-kita mo. Papagulo lang po ako dito. Ayun, huwag ka magulo. Ah! Yun, nagulat. Ah! Ayun, nagulat. Wala, kinalahabit lang ng pa. Nagulat po, nagulat. Mukhang alanganin din yung kay ano, Opo. Byron. Hindi siya basta-basta. Alanganin din, ano siya, playing ship. Uy. Alanganin din yung kay Byron na idol natin. Abang lang siya, oh. Ngayon, Nagkakapaan sila. ano ba kinakapaan niya? Ayan. Ayun, Ayun po. Ayun, hindi nakagalaw yung akin. Kita niyo mga kagamba, pampakain talaga yung mga kagamba ko. Kinain na naman. Ayun. Ganyan ang magagandang laban, no? Kagatan ng kagatan. Yun, Ayan. oh. Kinakawala na. hinabol pa. Nakakagat din Ayun, yung akin. Nakakagat din yung sa kanya. Nakakagat din yung akin. Nakagante, Oo. pero Nakakagat din yung akin. nakakurot. May tanong lang ako, Master, kanina binibilutan. Sa akin? Sa akin yan. Hindi ko itatanggihan. Akin yan, akin. Ayan. Nagtanong lang po ako. Ah, Kasi po hindi ko po nakita. yung mga gagamba kong puro pa mga pangpakain lang yan. Talaga. Ganon? Antayin nyo na ililitaw ko yung mga pang main event ko. Ba? May mga pan-event si Tatay Mindo. Ito kasi, Grabe. mga bisita natin to, pagbigyan natin. Ganon ba yun? Pag natatalo, laging pakain yung sinasabi mo? Hindi naman lagi, ngayon lang. Ngayon lang yan. Joke lang Oo. po yun, joke lang po yun. So ayan mga kagamba, isa na naman talo ni Tatay Mindo, pero huwag kayong mag-alala sa mga susunod na araw. Babawi tayo, ha? Ba, Fernando po yun. Isama pa nila yung lolo nila o katyuhin nila. Ba? Antayin natin sila rito, ha mga kagamba, ha? Sino ba sinasabi Ayan. mo ako? Ha? Hindi ikaw, sila. Ayun, ako nga Ayun, yun. nanonood. Ako nga. Ayan. Mga kagamba, ha? Tandaan mo yan, Happy Man. Ayan. Sinabi ko sa iyo, sinabi ko na sa iyo. Ayan. Mga kagamba, ha? Pawin ulit ah. Oo. So, mga kagamba, ha? Ano, isa pa ulit? Wala ka ng maliit Wala na po. yata niya, puro Wala na malaki po na eh. eh. Ha? Ubusan na po. Ito na lang, parisan ko ulit to. Di ba? Oo, sige, ilawan mo ulit. Gusto ni Master eh. Para maubos na lahat. Ayan, ha? Ayun po. Ano, isa pa mga kagamba, parisan ko ulit to. Okay, huwag kayong gagalaw, huwag kayong kikibo, ha? Antay lang kayo dyan, walang gagalaw, walang kikibo. Kung gagalaw, taya. Sige. Okay. Parisan natin Tanggalin ko ulit lang po yan. yung kinain niya. Ha? Tinae? Kinain po. Kinain. Maganda yung concept dapat. Okay. So, kung papalarin po ito, Walang palad yan, galamay lang yan. ayun. Galamay lang yan, walang Galamay palad lang. yan. Oo, walang palad Master, yan. ikaw na umawak ulit ng stick, Master. Maliit na naman tong hinarap ko. Ipapakain na naman natin to mga kagagamba. Ito na. Ayan na. Oo. Mukhang akin na Maliit. makakain dyan. Maliit ka dyan. Ayan, mahina na nga siya kasi nga kunti lang kininom na gatas. Oh, ayan na. Oh, Ayan na siya. patalikuran na natin to. Ayan kasi na. mahina yung akin. Ayan na. Ayan mga kagagamba. Ayan na. Laglag yung akin ulit. Ba't kasi nilalabas ko lagi puro pangit? Ayun. Iyon o. Iyon Ayun, oh. labanan ng mga lahi Ayun, ng oh. matatapang. Ayun, Iyon. Ayun, oh. Oh.
Kita yung mga kagagamba, tumatagas yung tiyan. Tumatagas ang tiyan. Natagas na pero lumalaban. Ayan oh. Oh. Wala pa rin LBC ah. Master Mendo, kanina ba yung lagi na nalalaglag? Ha? Kanina lagi na nalalaglag? Kanila. Kanila. Yan. Oo. Na-stroke na kay Master Mendo. Iyon, Ayun, iyon. oh. Nakaganti yung Ayun, akin. nakaganti. Nakaganti yung akin. Ayun. Nakakagat na naman. Nakakagat na. Ayun na. Nakaganti yung akin. Umatras po yung malaki. Sabi ko sa mga gagamba ko, kahit papaano, gumaganti yan. Aba! Oo. Yun. Gagamba ko yan eh. Aba! Kanina, gagamba nila. Excuse me po. Pero wala na. Andyan pa. Ayan o, kitang-kita. Tingnan mo. Nanguluntoy na po. Kita mo na. Nangihina na o na-stroke. Nanguluntoy na. Kinagat lang yung ano. Nangatas siya kanina eh. Kinagat lang yung sapot. Nangatas siya. Yun ang purpose ko lang pagka nag-LBC eh. Makakurot man lang yung gagamba ko. Masaya na ako. Aba! Oo. Ganun yan. Kasi ang purpose natin dito mga kagagamba, All for po. makakita kayo ng magagandang laro. Laban ng gagamba. Tsaka magandang lalaki. Oo. At saka siyempre, guwapo. Walang magandang lalaki. Kasi bakla yun. Oo. Makalimutan ko siya. Guwapo. Yan. Ayaw na kumilos yung kanya. Natulala. Naghihintay na lang po. Oo. Ilalagay ko sa likod. Ayan, mga Ayan na. kagagamba. Ha? Ayan na. Ayan na. Ha? Sinusundan na. Ayan na. Ayan. Gumapang Tignan siya. natin, uugod-ugod, may sungkod pa. Ayan. Lulong-lolo na siya. Hindi, lola yan, babae yan. Lulang-lola na siya. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin, mga kagagamba. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, Ayun, ayan oh. na. Ayun, oh. Yung akin ang sumasapot. Ayun na. Ayun, gumante. Ayun na. Ready nga! Ayan. Nakita Lumalaban po hanggang sa huling hininga. Ito yung mga kagamba ha. Ito pa ulit. Ito pa ulit. Iyan na naman na. Ganda. Aha. Tingnan natin kung hanggang saan yung galing nung butsyog na yan. Patalikuran na natin. Ayan na. Ayan na. Bilis. Ay, napakabagal. Lula na siya. Ugod-ugod. Sila nagpahinga. Hmm. Oy. Op! Nalaglag yung kanya. Wala pong ano rito. Nalaglag yung kanya. Nalaglag. Okay. Nalaglag yung kanya mga kagagamba. Alam nyo mga kagamba, ikwento ko na lang sa inyo. Yung gagamba niyang butsyog. Ihiwalay na yung ulo sa katawan. Hanggang sa huling hininga niya. Opo. Hanggang sa huling Hanggang sa huling hininga niya. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong nangyari. Ayan. Oo. Papakita ko na lang sa inyo kung anong nangyari. Uy, Ano pa? Nagalaw pa sila. Malabong po. Ayan, lumakas yung akin mga kagamba. Yun sa kanya tulala sa dulo. Nabeno. Oo. Ayan na mga kagamba, magkaharap ulit sila. Ayan, wala nang lakas parehas. Ayan. Wala talaga. Okay. So declare na natin mga kagamba, walang nanalo. Ako ang panalo. Ayan, si Happy man ang panalo sa kakapanood. Ayan. Parehas mahina na, parehas ayaw ng tumuka, parehas ayaw ng sumipa, parehas na ayaw sumapot. Ayan mga kagamba. Parang manok yan. Pag hindi tumuka, wala na tabla. Okay. So yun mga kagamba, sana nasiyahan kayo sa inyo na panood. Ayan, si Happy Man. Magpaalam ka na Happy Man. So yun, no? Ayan. Ayan, Thank you po at napanood po namin yung yung laban po ng ating mga idol, si Master Mendo and then si Idol Viral Spiders. Of course, nandito rin po yung idol natin, si Idol Kachoy, no? Yan, thank you. At lagi po kayo nandiyan. Ayun. Lagi kong sinasabi mga kagamba, Master Mendo. huwag kayong magsasawa na manood sa lahat ng aming mga contents, lahat kami mga vloggers. Babatiin muna natin magandang araw mga vloggers yan. Si Gagambino, si Kadagit, si Saldi TV, si Kabugos. Mga idol natin yan. Si Caligro, Spidey. Caligro,
Justin, Gagambang Pogi, Justin TV, si Kabulik, si Kasapi, si Kasapi, Gagam Vlogs, Gloves, yun. si Jason Webb, Yun. Gagam Binoy, Eh, sino pa ba? si Galamars TV, Tsaka nakalimutan namin kung sino ba. Kasunggab, Yun, sunggaban. Gagam Pogi, Oo, puging-pugi. Nick Gagamba, Yun, si Nick, si Kadamang. si Kadama, Ayun. At saka yung mga hindi namin mabanggit, kung sino man Just yan. King TV, Just nabanggit na kanina. Si, Gagam Balls, nabanggit na kanina. ano ba Paulit, ganyan ba? ano ba, nakaanli ka ba? At least paulit-ulit. Ayun. Ayun mga kagampa, yung hindi namin nabanggit, hindi namin namin maalala, hindi na namin babanggitin. Hindi na naalala eh. Oo, hindi na maalala eh. Tama. Oo. So, yun lang mga kagampa, sana naging happy kayo dahil nandito sa Happy Man. Ayan, sa lahat ng sulok ng aking bahay, nandiyan si Happy Man. Huwag kayong mag-alala, lagi tayong pasisiyahin yan at pasasayahin. Natawa man kayo pero hindi kayo natuwa, okay lang sa amin po. Maraming pong salamat mga Natawa ka kagamba. o hindi ka natuwa? Maraming salamat po mga kagamba. Kami na lang po ang tatawa.